Huwag ka nang maghanap pa, huwag ka nang magbago pa, huwag ka nang matukso pa, huwag ka nang lalayo pa. Ano ba ang kailangan mo? Ang mukha ba ng tao? Ano bang kailangan mo? Ang pera ba ng tao? Ang tunay na pag-ibig di nasusukat sa mukha, di nasusukat sa kapal ng bulsa, nasusukat kung sino ka. Mahal kita, mahal kita, kaya wag ka nang lalayo pa. Mahal kita, mahal kita, wag ka nang magbago pa. Ano ba ang batayan? Mukha ba ang iyong kailangan? Ano ba ang batayan? Ang kapal ba ng bulsa niyan? Mahal kita, mahal kita, mahal kita talaga. Kaya wag ka nang magbago pa. Aalagaan kita, kaya wag ka nang magbago pa. Aalagaan kita. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Just search Ferdinand Leo Official Channel in your YouTube app, guys. God bless everyone.